epektibong paraan para malampasan ang pagsubok at problema. Kaliwat kanan ng pagsubok ang maaaring dumating sa buhay ng bawat isa sa atin. Hindi maiiwasan ng mga pagsubok, gawa man ito ng tao o dala ng kalikasan. Kadalasan din, ang mga kinakaharap nating challenges ang nagiging daan para malaman natin ang hangganan ng ating kakayahan at kung gaano tayo kalakas o katapang. Bawat isa sa atin, iba-iba ang level na kinakaharap na problema at pagsubok. Gayunpaman, narito ang ilang paraan upang malampasan natin ang kinakaharap na problema sa buhay. Lakasan ng loob at maging positibo. Iba-iba ang ugali ng bawat isa sa atin. May ilan na malalakas ang loob, samantalang ang iba naman ay mahihina. Hindi naman kasi natin masasabi lahat ng tao ay isa ang pakiramdam at pag-iisip. Maraming pagsubok ang maaaring dumalaw sa ating buhay, kaya't dapat na maging handa tayo. Dapat ay alamin natin kung may kakayahan tayo, kung paano ito malalampasan o mahaharap. Oo, hindi basta-basta nakukuha ang lakas ng loob. Pero kung sasanayin natin ang ating mga sarili, paunti-unti ay magkakaroon din tayo nito. Kaya naman, sanayin na ang sarili at itatak sa isip na dapat ay meron kang lakas ng loob. Lakas ng loob para maharap mo at malampasan ang bawat problema. At sa kabila din ng nararanasang challenges, panatilihin ang pagiging positibo. Mag-focus at mag-isip ng paraan. Kapag malungkot ang isang tao, nagmumukmok. Kapag iniwanan o hiniwalayan ng karelasyon, gustong umiyak ng umiyak o kung minsan pa nga ay uminom ng alak para makalimot. Natural ang ganitong pakiramdam at aksyon. Ito kasi ang mga paraan na alam natin upang kahit na papaano ay mawala sa puso at isip ang sakit o problemang kinakaharap. Oo, okay lang ang magmukmok at umiyak, pero huwag naman yung sobra-sobrang pag-iyak. Iyong tipong itinigil mo na ang buhay mo dahil lang sa problemang kinakaharap. Walang mabuting maidudulot ang pagmumukmok o ang pag-iyak. Ang mas magandang gawin ay ang mag-focus at ang mag-isip ng paraan kung papaano malalampasan ang kinakaharap na pagsubok. Halimbawa, malungkot ka. Imbis na magmukmok ay gumawa ng paraan para dumantay ang ngiti sa labi at pisngi. Pwede kang lumabas kasama ang pamilya o kaya mga kaibigan. Kung hindi mo naman gusto na lumabas na mayroong kasama, pwede kang manood ng mga kinatutuan mong palabas ng mag-isa. Kumbaga, gumawa ka ng paraan upang mapabuti ang sarili mo sa kabila ng problema at hindi ang mapasama. Isipin ang mas malaking hinaharap. Sa tuwing lumalaki ang problemang kinakaharap ng marami sa atin, may ilan na ayaw ng lumaban at gusto na lang na sumuko. Mas madali nga naman ang sumuko kaysa sa ang tumayo at lumaban sa buhay. Pero syempre, kung susuko ka, ibig sabihin ay titigil na rin ang buhay mo. Hindi mo na masisilayan ang kaligayahan. Oo, madali lang naman ang sumuko. Pero hindi porkit madaling sumuko ay susuko ka na. Hindi porkit simple lang ang umayaw ay aayaw ka na lang agad. Sa mga problema at pagsubok na dumarating sa buhay ng bawat isa sa atin, huwag tayong mawala ng pag-asa para magkaroon tayo ng lakas na lumaban. Isipin natin ang maganda at malalaking hinaharap na naghihintay sa atin. Isipin natin ang mga taong mahalaga sa atin. Magtiwala at magdasal. Malaki man o maliit ang problemang kinakaharap ng bawat isa sa atin, huwag nating kalilimutan ang magdasal at ang magtiwala sa Diyos. Tandaan natin, lahat ng problema ay nangyayari ng may dahilan. Lahat din ng problema may nakalaang solusyon. At ang solusyon sa problemang kinaharap natin, iyon ang hanapin natin. Maraming pagsubok ang buhay,
Pero sabihin mang tila nasa bingit ka na ng kamatayan, huwag sumuko. Tumayo, bumangon, lumaban.